Ya, nakatapok na dari dia. Tapos violet ya. Ako nga naman ko nun eh. Hatag naman ko nga tiilin. Hatag ko na ako. Hindi ka na yaw, naglogi kasi nagdere ah. Anak pa sila. Anak, huling has mo yung matog gabi na. Ha? Nga na yung matog gabi. Huling has. Dang! Dang! Orang. Kami, kaya kakablor. Orang. Nga na yung gabi dang. Nga na yung matog. Huling has. Huling has na huling has. Mura si Jaw nga ni nato nga 30 at isang mura pag 20s. Parang ko na ate. Marami so, dito na was picture, di naman kayo kumapapicture. Hindi mo ko sa mga opinion, di ano ba pa na ito. Nakanakaig mga Ikaw na isang kuhan, grabe lang. Hindi na ako magaling na. Mawawis ka to. Ang isang tulad na na, iguran mo ka na. Uy, nga po ka. Nga na ka. Naskuhan ka na. Di, lami po. Uy, nagkuha ng ganito. Kaya mga tiyan pa nito. Kaya mo, mananakay. Di nga, sinubuan niya mo binatang yung kuntidya. Eh, ginidyo na pa ito mga bugan. Tira na ba? Basig sa kaliro. Kati yan ha? Reunited niya. Ano man ka na. Kahit ang sa mga Magkakakuan. kami, di na po magkakita. Kasi kuya. Magkita dyan. Mo ito na nga bu. Nangbuta ba na hindi ba magkita? Nakita lang na yung mga bakten. Si Mayor na lang po. Dagang saan ni Mayor? At yung usahan na sila. Usahan. Adin dun. Parang hadlok. Ay, ganyan ka na. Nanunoong naman. Ilawm. Ilawang na? Nakapikit din yung mga parador din. Show din sa show. Nahanda na mag-shows. Kaya na mag-shows. Kaya dito tagatog. Hindi na sapatos. Tagatog ito. Bye! Hindi ba na yung abs? Papaalam ito. Asa man yung Ganan. mag-voluntaryo lang? Asa man mag-voluntaryo? Sila ton? Mag-buy si Lola. Ha? Backpack ni mo nga buwan. Paano ko? Asa na? Lola sa kay ate, oy, Lola. Uy, pandawat ni siya. Sa? Sibo. Ito na siya. Ito na ba na? Tara na punta. Dakton. Gang bilat madalton ka na kita na. Tara. Tara, let's go. Let's go. Dali. Bye. Bye. Ta. Siguro. Tata. Sisitiki. Dakton ta. Marang cukup bang. Kami naman dang. Ini lagi gini buaking. Di mo ba kimusok sa nandi ay? Hindi lagi mo liko na. Saan mo paliko? Kaya gusto mo balik sa agi. Kaya gusto mo paturato. Hiro dito ka sa kato. Sama po sa ubay. Abo, ito ubay. Bahala mo. Tata. Shoes na. Shoes na. Wow. Shoes na. Steak. Sama gitu lah. What's that? What's that? Shot. Ano ba takil gini mo? Takil bagi mo tiil. Hold. Huy. Tara nga. Shoes, suot. Ano ba na? Hindi lagi magtakilid. Wow. Let's go. Come on, baby.
Pati buragan ha. Madam Prito na. Ang yun, kahit. Magkabarait mong bata dyan di ay. Ito ah. Dami nagpalapad og kahit sa basak to ah. Sa bata to ah. Ni sa kahit na isang giingan day. Ha? Kahit na isang giingan, kahit. Ay, lagi. Ito ah. English lagi na si Jabo. Di sana na isang mga words. Kasabaan. Arang, kasabaan yung batay kauban eh. Init-init para bagazid. Ha? Pero kuan na. As 4 nanza. Ag init karabe pang kuan na. Arang init sa galas 4 na. Dahil na pagkunara sila puro mi. Lagpod ko. Anda, gahapon ko nang uli sa family house. Kaya kuan man, hubutar. Eleksyon na. Ugma. Uy, what's that? What's that? What's that? Magkalay sa bata nag-istorya ni mo ton. Kaya English man ka, napasabtan. What's that? There's a snake? Oh. What is the sound of the snake? Shh. Snake? Dari Miss Kuan, basak dapat kay koton sa karsada, grabing abuga. Daghay mga sakdanan ng labay. Wow! Inaglabay sa sakdanan, koton sa karsada, gamang naong mabulit sa abog. Gikan ko natuog, bunta ka ng batawa ni siya matuog ni. Sige rag-kiro-kiro dito sa kwarto. Where's the kite? Sige mo ingan nga. Kite ko no, kite. Tara ko sa basak. Kite? Huwag man yung lupad. Where are we going? Asa naman ta? Asa naman ta? Ha? Taton. Sige. Kami kaya sa lanong ta. Karang saba pa daring dapita ka na yung mga bijuki, nagpatugtog ng mga silingan. Kabag-kabag siguro kay nakadawat tag-uwan-uwan. No, dirty. No. Yucks. Sebenarnya ka, stand up. Terus kena patuupon na. Ka ito ah. Where's the kite? Where hangin na dari? Hangin na. Uy, dapat dihumay dari ayo pemaani. Pemaani. Sama ta? Are you going home na? Are you going home na? Hindi pa mo kurong uli, damira man na ho. Nice. Lapok there. Dere lapok. Bo, nabinis og lapok. What's that? Ay, no. We cannot tabok there. A snake. There, very big. No, it's dirty. Yuck. Very, very dirty. Why? Ew. So ew. Pag namatawa ako tayo nag-English. What's that? Snake? There's snake. Ah, wait. Bear wait kung ka lang naiagyanan. Wow. Do you want to ride a motor? Huh? You want? To ride a motor? Huh? Or to ride a kabajo? Kite?
There's no kite there. It's kind in the sky, no kite. There's no kite. What? No. Huh? What? No. Hey, see your hands, babe. Buling ba? Baby. Baby, may I see your hands? Dirty ba? Dirty? Ew, dirty. Look at your finger. Yuck. Ew. Oh. It's very dirty. Huh? No. Very dirty. Let's going home na. Let's go. Let's go na. Let's go ma. Let's go home na. Let's go. Nah, let's go na. Let's go. Ha? Wow, ay wow. Stand up. Ganili ko rin bato. Aw, siminto. Stand up. Wow. Stand up. Magnet na sila maglakaw. Batong ba ko daw? Ero gamay. Hala, arbuli nga maghangit po. Gawa ko nang may karsupok. Na mga to kuno may iskina. Huy, wala ba tayo helmet? Di, managbo ra may karang nay isda. Di dakpon. Baho si kang batutas lang. Agras mayor ba? Private kayo. Pero di naman baca. Masahiro. Baca man kung itong imagination sa ako lagi. Dahil sakay ko naman ito ah. Agpaluwa ra himong motor. Agpaluwa dati no. Kaya ano naman itong paluwa na. Diyan karon motor na. Kira ha. Parang ko. Magkatiri kay. Kuhan magkatiri. Sabi. Kuhan. Sa to? Sa to yan lang. Kuhan. Sabi. Nabiguro sabi. Rider. Rider lagi. Magkatiri sabi. Kira ha. Diti. Diti pagkatiri na. Diti. Diti. Diti ka mag-pray. Nawahi. Out naman dito. Bogo. Ito, kay way sabon. Kira arang Gamay ka rin puti. Puti, magyapon ka. si ate. Terus puti itu kasi ayin. Taroy gas na nga. May ginagawa minuno. Atos gasolinahan. Menu. Ato na minuno. Sa jogtog nga. Wapay tinday. Drive na. Isa mo bukan? Hindi uli. Nga naman. Di ba ba karagaling na? Ay, apog. Kasi ka pa nagpipipa ko eh. Haman. Nakalagaling na ipot. Nasta nga. Pwede na masukap. Kuha na anta. Argan oil. Maasa naman ka mo. Drive lagi yun. Pinawag-wag naman lagi. Wag-wag. Magkani, tigla siya, uy. Drive, ay kurang nagmatansya na siya, hindi mo panubilang. Kami rapat siya drive siya, so kurang... O, di ba tingnan? Gara, ang kuya, Inmax. Arlo, na natatanawon, uy. Lagi noon, pero wag ikaw karlo siya, kaya nagsakay nagko. Lagi, Arlo, sa tanan sa anak ko ang motor. Nagsakay nagko. Magagag na nagko. Katawaan siya tati. Wala na susunod ang driver. Di ba? Kaya guys, sa mong paglakaw-lakaw gani ha, nasangit mo sa kayo ka dyan. Dami mo. Pango. Ikaw na one. Agkatong na iwanan po ate. Be? Maagin naman eh. Isuot ni og ka na na at umahan mag-garden. Asang isukod ka na na kuan ba? Maadjong na tanawon, di ba tanay murag tingkoy? Asa? Murag tingkoy ba?
Sige, balik na lang. Mura mo guys, kuan nyo. Sanay. Pwede lagi lang? Mura mas bukulo. Sabi kami na color. No, ano pakita? Hello. Mura mag-maestro. Maestro. Maestro. Malami na lang na okay ra, babaw. Malami rin sa karang may malabhana. Na mo gusto ko kayo kay ang mga majuong sinina. Kaya dito kas brand nyo. Marami kong mahala ka ado. Pag nilibupod. Hindi ka na kapod. Bayon. Kaliksi. Ha? Sakto sa niliksi. Namiyan siya na. Tani kaliksi ni ang ipili. Tuyo butong kataa. O rin kasi mapag-iwatay ba? Kaya ang isang amahan na ba, wala ba ng tamiaw? Wala ba muhatag o ka lang na para sa isang kinahanglan? Mahal naman eh. Mahal ba siya? Di man siya. Di siya maklaro o ka lang na itag 99. Kaya, bago pa man. Doon ito na ipanghangin sa Uniqlo. Karang na sana H&M. Mahal na ikado. Kaya nga, mahal ko na. Nay, makapili kong asawan mo. Wala ito, 99? Tag 99 pesos only. Live sale na. Okay? Naman kung sa po ipok. Okay? Okay, may pwede ko ka laging kamo. Oh! Mas yung nga nisot kay, kasi alam mo ko, bila ka nga na, di kita imuhog. Kung nga rin ang idara mga 30 kapin, di na ngay magpakil-kigil lagi kay tiguang na, kapit na maximum citizen. Kigil pa. Ito yung pagkadagbugan. Huwag ka naman ang kigil-kigil, huwag ka nang ngay anak ng bahay. Huwag ka naman ito. Mas masyang. Hala. Para magka na ngay, hala. Kasuungan magkabaw. Ang ka na ngay. Ilasag ka pa. Itaw ka na eh. Sunod na nilabahan. Kaya gabiin na. Kari ko na kasabi. Kari sa kayo mara po sa brand new. Kana pa inganin ha. Pero po sa kanigikan. Midin siya na matingalin eh. Apang may mga tahi-tahi. Bago pa doon siya. Asang isukod. Basta puti, huwag alimuot. Lubot-lubot lang din si Zayo. Lubot-lubot doon. Pag bugay-bugay.